Dito tayo sa Ichiran Ramen. So, dito tayo sa Shinjuku Ichiran Ramen. So, after natin pumunta sa Yokohama Gundam Factory, dito tayo dumiretso sa Ichiran. Number 8. ございます。よければお預かりいたします。お預かりいたします。お待たせいたします。 So yun guys, kinuha na yung order natin. Pre-prepare lang nila and then lalagyan na nila dyan. So number 8 yung table. Very organized naman sila. So pag order pa kayo guys, pwede nyo i-push tong button. And then bibigyan nyo to sa staff kung anong kailangan nyo. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nito. Ito may drawing naman, hindi ko alam kung ano. Tapos ito siguro dito extra item order sheet. Sira. Arigato. 失礼いたします。 Ito na yung order natin guys. Try natin. Sabi nila, try mo daw muna yung sabaw. And then yung noodles. Sarap. Sarap. Nice. Try chopsticks. Para sa taas. Chopsticks. Try natin yung noodles. Pork chassis. Sarap niya. Sarap. Sarap na. Sarap.
pumila kami guys, so mga parang 10 lang ahead sa amin. Yung waiting time daw is mga 20 minutes. Pero mabilis lang sila. Pero ubos ko guys, sobrang sarap. Tapos dito yung water nila. Sugat na yung kamay ko dahil sa lamig. Hiring nga pala sila. Accepted 24 hours a day. Basic salary, hourly wage is 1,300 and that's almost like 500 pesos per hour. Apply na ba ako? Init. Ano? Pawis na sa freezer na ulit. Biglang lamig oh. Sobrang sarap. No? Sarap. Parang wala pa akong natikman na ganun klaseng ramen sa Pilipinas. Ano? Parang wala pa akong natikman na ganun. Iba yung ano yan. May tinry na kami yung ramen. Oo. Madami ng ramen sa Pilipinas na try ko, pero iba talaga yung sa... Iba yung lasa, no? Nice. Hindi siya hype. Yeah. Tama yung mga vlogger. Tama si Francis Candy. Shout out. Saka si JM Bangkisyo. So guys, so pagkatapos natin mag-Ichiran, umuwi muna tayo dito sa may hotel sa Shinjuku kasi malapit lang naman. So ito yung pinagsistayan namin. Wala pa nga pala tayong room tour, no? So mag-room tour tayo. Ito yung hotel. Business Hotel Yamashiro. Evening 203. Room 203. Arigato. So ito. So second floor tayo. Room 203. Yan. Iwan dito yung sapatos. Tapos meron dito. So, ito siya. Yan. Parang traditional style siya. So, every night naman, pag lumalabas kami, pagdating namin, linis na siya. So, ito yung toilet. Yan. High-tech. So, ito yung panglinis ng puwet sa lalaki or kahit sino pag nag-gerbs. Ito sa babae pag umihi. Tapos, ito yung pag-stop ng flash, ng bidet. And then, may heater ba tawag doon? Yung inupuan. Tapos, pag nag-flash ka, nag-open din dito para pwede ka maghugas ng kamay. Hindi sayang yung pinang-flash. So, yan. Tissue dyan. Best na tissue doon. Ito yung TV. Ito yung beds. Traditional talaga siya. Tapos may mini ref. Yan. Tapos meron naman dito ang manual paano gamitin yung AC.
May heater din. Pwedeng cooling, heating. Then may mga cabinet dito. Cabinet. Ito na AC. Tapos dito, yung towel saka yung may hangeran din. Hanger. Tapos ito yung yan. Nakahiwala yung toilet nga pala dun sa bathroom. So dito maliligo ka. So yan, may sink. Yung parang bathtub. May heater na din dyan. Tapos free naman yung toothbrush. Every day pinapalitan nila yung toothbrush with toothpaste na yun sa loob. Then may shampoo. Body soap. And then, yung towel everyday din pinapalitan nila. Paglalabas ka kasi, iwan mo yung key sa reception every time lalabas ka. So, yun lang naman. Yan. Business Hotel Yamashiro. Malapit, sa likod lang siya ng Godzilla, malapit sa Apa Hotel. Toho Cinema Mall ata yun. Di pa namin napasok. Pero, yun, malapit lang siya. Sa booking.com namin ito na-book. And, iba ba? Yun, yung floor niya, yung traditional din nila. Parang banig. Yan, para siyang banig. Diba? Nice. Hey guys, so dito na kami sa hotel. So, umuwi na lang kami pagkatapos namin kumain sa Ichiran Ramen kasi medyo umambon. And nagdugo din yung ilong ko eh. So, bukas maaga naman tayo papunta sa Mount Fuji. Actually, ito pagoda para i-view yung Mount Fuji. Ngayon, cloudy daw, pero sana bukas magpakita siya. So, pahinga na lang muna tayo ngayon. Mag-12 na, no? 12 o'clock. So, bukas alis tayo dito ng mga 6:45, 7:30 kasi yung na-reserve namin na seat sa train papuntang Kawaguchiko. So, 2 hours yung biyahe papunta dun. So, yun lang. Godzilla.